Mega love shout out, Mary Luz. Meron ka na pong moderator, kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Pag maingay, mga anak. Salamat, kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid. Kung mayroon ka pong bagong premiere, kung mayroon ka pong bagong upload na video, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid na Mary Lou. Diyan lang. Yes, may. Bako ka mo digdi ate kulta na ilinga mo sa camera. Bisitahin ko pa ang bahay mo, kapatid na Mary Luz, ha. Nandito pa ako sa bahay mo, kapatid na Mary Luz. 778 subscriber. Ayan po, kapatid. Ayan, ayan. Panoorin ko lang po. Mag-iwan pa ako ng bakas, ilalagay ko pang pangalan ko sa dulo, kapatid na Luz TV Official. Okay, patapos na po ang video. Tuman po tayo ng comment. Yan, nag-iwan pa ako ng baka sa iyo, kapatid na Luz TV Official, ha. Magdidikit kalimbang na po ako. May bakas, dikit, kalimbang all. Unang bigay ko sa iyo, kapatid. Ikaw ba yun? Parang naiba yung... Ba yun? Tama. Kala ko na iba yung kon eh. Tapos ito pangalawang bigay ko sa iyo, kapatid na Luz TV Official, ha. Pupuntahan ko pang iyong bahay, kapatid. Wilma, ano to? Wilma Q. Variety Vlog, mega love shout out sa iyo.
Baba na po kayo ng inyong mga bahay. Luz TV Official, pangalawang bigay ko po sa iyo. Pang 177 kanina, pang 178. Ngayon, pang 179. Pang 179. Pang 180 na po ako sa iyo, kapatid. Dalawang bigay ko na po sa iyo. Mag-iwan din po ako ng bakas, kapatid. Lalagyan ko rin po ng pangalan ko sa dulo. Mga legit po yan mga kapatid ha. Luz TV Official ha. Kanya-kanyang CP po yan. Kanya-kanyang bahay yan at may kanya-kanyang bilang. Pang 178, dikit kalim. Pang 178. Pang 780. Luz TV Official, dikit kalimbang all. May bakas. Nakalagay po ang pangalan ko sa dulo. Ayan, tatlo po ibibigay ko sa iyo, kapatid na Luz TV Official pang 781. Ano to? Wilma Dan po, sabi ni kapatid na Mary Luz TV Official. Dan na daw po sa iyo, kapatid na Wilma. Dan na daw po sa iyo, kapatid na Wilma. Ano yan? Guys, ayan pong binaba ni Ricky Uragon TV, second account ko po. Premier ko po yan guys, baka gusto niyo pong dikitan. Baka gusto niyo pong tamsakan. Tamsak lang kayo, sapat na mga kapatid. Bibinata, nagpipiyok-piyok. Sandali lang po kapatid na Mary Luz TV Official yung pangatlong bigay ko po sa iyo. Lahat po yan lalagyan ko ng bakas. Ilalagyan ko po ng pangalan ko sa dulo para alam mo po na galing sa akin yung kapatid. Noti daw po, sabi ni kapatid na Wilma Variety Vlogs. Saglit lang po Ma'am Wilma ha. Didikitan ko din po kayo ng tatlo. Kanya-kanyang cellphone po yan, hindi po yan iisang account lang. Saglit lang po kasi sayang naman ang harang. Dan Pulpak na daw po kapatid na Mary Luz, sabi ni kapatid na Wilma. Kapatid na Wilma, bibisitahin ko na po ang iyong bahay. Ang laki na ng bahay. Wilma Erlandes. Nandito po ako sa bahay mo po, Ma'am Wilma. Unang-unang bigay ko po sa iyo. Ayan po, ibang sipi po yan. Dikit kalimbang, may bakas. Iwan ko po ang pangalan ko sa dulo. Oy, bakit? Be civil and respect. Okay, got it. Waiting. Ayan po ma'am, pumasok po sa iyo si Ricky Uragon TV. Unang bigay ko po sa iyo Ma'am Wilma. Nasa chat box po ako ng iyong premier. Dikit kalimbang all, Ma'am Wilma. Unang-unang bigay. Mary Luz, ito na po yung pangatlong Mary Luz. Bakit Mary Luz mix vlog na ngayon to? Ito yung binaba mo kapatid na Mary Luz.
Kanina TV official, ngayon Mary Luz Mix Vlog. Hanapin ko yung Mary Luz TV official mo. Yan. Ito kapatid na Mary Luz TV official, pangatlong bigay ko po sa iyo. Dikit Kalimbang all, may bakas, ilalagay ko po ang pangalan ko sa dulo para alam mo pong galing sa akin. Ay, edit natin. Ilalagay natin ang pangalan natin sa dulo para alam ng ating mga bisita na galing sa akin. Yan, Dikit Kalimbang all, Mary Luz TV official. Pangatlong bigay sa iyo. Pangalawang bigay po sa iyo, Ma'am Wilma Irlandes. Mary Luz Mix Vlog, harang ho, salamat. Wilma Irlandes, Wilma Variety Vlog, pangatlong bigay po sa pangalawang bigay po sa iyo. Iiwanan ko din po ng bakas at ilalagay ko po ang aking pangalan sa dulo. Panonoorin ko lang po. Guys, wag niyo naman pong kalimutan na tamsakan naman po ako. Tamsak lang, sapat na po kay host. At sa binabang bahay po ni Ricky Uragon TV, akin pong premiere po yan, baka gusto niyo naman pong tamsakan. Dikit Kalimbang all, may bakas po, Ma'am Wilma, pangalawang bigay po. Pangalawang bigay. Sana tamsakan nyo naman po ang aking binabang bahay dyan ni Ricky Uragon TV. Tamsak lang po kay host. Sapat na. Ay, gano'n. Uy. Nasaan si Mary Luz? Mary Luz Mix Vlog, meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Ma'am Wilma Variety Vlogs, pangatlo pong bigay ko sa iyo, ma'am. Ito po, pangatlong bigay ko po sa iyo. Iba-ibang cellphone po yan ha, hindi po yan iisang cellphone lamang. Patamsak naman po guys sa binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Ayan po ay aking premiere. At huwag nyo sana pong kakalimutan na tamsakan po ako. Yan, tapos na po ang iyong video, Ma'am Wilma. Mag-iwan po ako ng bakas at magdidikit kalimbang po sa inyo. May bakas, magdidikit kalimbang na po, ma'am, pangatlo. Yan. Dikit kalimbang all, may bakas. Nakalagay po lahat ang aking pangalan dyan sa binigay ko po sa inyo. Lahat po yan may pangalan kong nakalagay. Kaya alam nyo pong galing po yan sa akin. Ano tao to? Honorable Girl Vlog Tamsak. Mega love shout out sa iyo kapatid na honorable.
Guys, patamsak naman po sa binabang bahay ni Rico Ragon TV. Yan po ay aking premiere at sa atin pong live. Huwag niyo po sanang kalimutan na tamsakan si host. May moderator ka na po, Honorable Girl. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay dyan. Guys, tamsak lang kayo, sapat na. At sa binabang bahay po ni Rico Ragon TV, yan po ay aking premiere, patamsak naman po mga kapatid. Meron ka na pong jacket, Honorable Girl Vlog. Pwede ka na po magbaba ng iyong video, premiere, upcoming LS, bagong upload na video, pwede mo na pong ibaba. Salamat po, Ma'am Wilma. Salamat. Honorable, pupuntan ko pang yung bahay. Bibigyan po kita ng 3. Lalaki ng mga bahay nyo. Malalaki pa nga sa bahay ko. Honey Girl pala. Honey Girl TV. Honorable Girl TV, nandito po ako sa bahay mo. Mag-iwan po ako ng bakas. Ilalagay ko po ang aking pangalan sa dulo. Para alam mo pong galing sa akin. Unang bigay, Honorable, Honey Girl. Dikit Kalimbang, may bakas. Unang bigay. Ano daw to? Palitan na lang tayo, host. 20, wag muna ako ayudahan. Hindi, okay na po yan. Kapatid na Honey Girl. 3 lang naman po ang aking pinamimigay. Kung bigyan mo pa ako, salamat. Kung hindi, okay lang po. Guys, patamsak naman po ng aking binabang bahay si Rico Ragon Vlog. Si Rico Ragon TV. Yan po ay aking premiere. Oy. Honey Girl Vlog. Honey Girl Vlog, nandito pa ako sa iyong bahay. Pangalawang bigay po. Ayan, ayan. Mag-iiwan pa ako ng bakas. Ilalagay ko po ang aking pangalan sa dulo. Mm-hmm. Yan. May bakas. Magdidikit kalimbang na po ako, ha. Pangalawa po to. Yan. Magdidikit kalimbang. Kalimbang all para mag-notify po dito sa 3 cellphone na ginagamit ko. Ang akin pong pang-4 na ibibigay po sa inyo, kung di pa po nakadikit ang aking main, ito pong aking monitor, yan po ang aking main. Yan. Pangalawang bigay po yan, ha. Makikita nyo naman po yan kung totoong nagbigay po ako sa inyo kasi po, nag-iwan po ako ng bakas sa dulo. Bahala ka dyan, basta binigay yan kita.
Wala ka dyan. Dapat yung main binaba mo. Pangatlong bigay, kapatid. Ayan, kung nakikita mo po sa monitor, pangatlong bigay. Panonoorin ko lang po ng 1 to 3 minutes bago po ako magdidikit kalimbang at lalagyan ko po ng bakas sa dulot. May pangalan ko po. Yan, pangatlong bigay, nagbakas na po ako sa iyo, ma'am. Ito, nakikita ko nga ang aking mga bakas. Magdidikit kalimbang na po ako, ha. Ayan, kung nakikita mo po sa monitor, hindi ko pa nadidikit. Ito na po, dikit kalimbang all, may bakas. Pangatlo pong bigay. Magkakaibang cellphone po yan na ibinibigay ko po sa inyo, kaya makikita nyo po yan. Hindi po yan iisang cellphone lang. Caption mo kasi bartiran, akala ko palitan dito. Opo, lapagan, dikitan, bartiran po. Yung akin po hindi ko binabarter, binibigay ko na lang po. Kung may mga gusto pong makipagbartiran dyan, pwede ka pong makipagbartiran, ma'am. Yung akin po hindi ko pinagbabarter, ibinibigay ko na lang po. Hala, grabe. Yung akin po kasi, ma'am, honorable girl, hindi ko po ibinabarter. Ilinalagay, pinamimigay ko lang po kasi kung ibabarter ko po to, pwede rin naman po na magbigay po ako ng ganun na sinasabi mo. Kaso nga lang po hindi ko binabarter, ibinibigay ko lang po. Malay nyo may gusto pong makipagbartiran sa inyo, ma'am, pwede naman po yun. CCL, nag-love shout out sa iyo, kapatid. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasok sa aking live. Guys, paliliwanag ko po sa inyo, ha. Lilinawin ko po sa inyo, guys. Yung ibinibigay ko po sa inyo, hindi ko po ibinabarter. Kung gusto ko pong ibarter yan, pwede naman po sana. Kaso nga lang po, ayaw kong ibarter yan, pinamimigay ko po yan. Hindi po ako katulad ng ibang host na pag pumasok sa kanyang live, imbis ipamigay na lang po sana sa mga pumapasok sa kanya at lalong-lalo na po doon sa malilit pang bahay, ang ginagawa po ay pinagbabartiran po yung mga kanya. At sa bartiran po talaga, totoo mga kapatid, totally lagas po yan. Sa totoo lang, ang dami ko pong pinasukan na bartiran at nakipagbartiran po ako doon within ilang minutes lang or hours lang, lalo po ngayon mag-aalas 5 na, lagas din po ang pinagbabartiran, sayang lang po ng pagod, sayang lang po ng effort natin sa kababarter, lagas din po yan, totoo po, lumalaki agad, pero nalalagas din agad. Tulad lang po yun ang pangingisda natin, nalalagas din lalo pagdating ng alas 5 kasi yun din po yung time ng taglagas. Hindi pa ako nakikipagbartiran, pinamimigay ko lang po. Lilinawin ko po yan sa iyo, honorable girl. Opo, normal lang po ang lagas na yan, honorable girl. Pero mas mostly po pag nakipagbartiran ka ng 10 to 50, sa dami po ng pinasukan ko ng gano'n ng bartiran, lahat din po lagas yung pinagbartiran mo po 10 to 20, sayang din lang po. Kaya makipag-isdaan ka na lang po or ipamigay mo na lang po yan dahil totally wala naman po yan bayad. Kung talagang ang nasa isip po natin ay tumulong, saka po natin small YouTuber, tulungan na lang po natin, ipamigay na lang po natin, wala naman po yung bayad. Ginawa po natin yan, walang bayad.
Alam ko po yun, Honorable Girl. Isdaan, lapagan, dikitan, lagas po. Wala naman pong pumasok dito sa mundo ng YouTube. Lalong-lalo na po tayong mga small YouTuber dahil ang mga gawain po natin ay hindi naman po talaga tama. Alam mo kung bakit na nasabi kong hindi tama? Dahil hindi po tayo nanonood ng video or hindi po natin inaayos talaga ang ating panunood. Ang nangyayari po, lalong-lalo na dun po sa mga paangat program, dikitan lang, pagkatapos ng dikitan, wala na, ganun lang. Lagas din po yan, lahat naman po yan pinagdaanan, kahit po ako pinagdaanan ko yan. Alam ko po, mas malaki po ang bahay mo kaysa sa bahay ko. Mas marami ka pong alam kaysa sa akin. Pero mas marami naman po akong technique na hindi mo alam. Ganun lang po yun, ma'am, ha? Parang kilala ko to. The Motivation Collective, parang kilala po kita. Familiar po sa akin ang ang profile nyo po. The Motivation, nandito po ako sa bahay nyo po. Unang-unang bigay ko po, panonoorin ko lang po ang inyong bahay. Bago po ako magdidikit kalimbang, maiksi lang po ang inyong video. At tatapusin ko na po to. Bago po ako magdidikit kalimbang. Yan, tapos na po. Mag-iwan po ako ng bakas, ma'am. Yan po, ma'am, dikit kalimbang sa short video nyo, may bakas po. Unang-unang bigay po. Nakikita nyo ba? Yan. Basta makikita nyo po yan, may bakas naman po ako dyan. Dragon Gaming, mega love shout out sa iyo, Dragon Gaming. Familiar din to sa akin na pangalan na to. Meron ka na pong moderator, Dragon Gaming. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Sabi ko na familiar to sa akin si The Motivation Collection Ma'am, pangalawang bigay po sa inyo, ma'am. Magdidikit kalimbang po ako sa inyo, ma'am, at mag-iwan din po ako ng bakas. Dikit kalimbang, may bakas po, ma'am. Pangalawang bigay po yan sa inyo, ma'am.
Ma'am, kung napapansin nyo po, go to channel lang po ako sa inyo, ma'am, The Motivation, ha. Hindi po kayo naglapag ng bahay, pero napapansin nyo po, nagdikit po ako sa inyo. Ayan po, ma'am, dikit kalimbang, may bakas. Pangatlong bigay po sa inyo, ma'am. Paano ba? Pasaya na po. Hindi nakikita sa screen eh. Si Dragon Gaming, familiar din to sa akin. May moderator ka na po, Dragon Gaming. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Mega love shout out sa inyo guys. Maraming salamat po sa pagbisita at lalong-lalo sa Honorable Girl. Honey Girl pala, hindi Honorable. Opo, ma'am. Opo. Napunta po ako doon sa kanya dati. Kaya hindi ko po makakalimutan talaga yung profile nyo at saka yung YT name nyo kasi familiar po sa akin. Pero matagal na po ako hindi napunta sa kanya. Dati po napunta ako sa kanya madalas. Opo, ma'am.
Kaya hindi ko po makalimutan kasi yung profile nyo po at saka yung white name nyo. Pero hindi na pa ako napunta sa kanya. Kasi bihira naman po ako mag-live. Kakatamad na rin kasi mag-live. Pagkatapos, puro na lang po ako upload ng video. Mega love shout out po sa 3 million in the house. Maraming salamat po guys sa inyong mga patamsak at lalong-lalo sa iyo, Honey Girl. Maraming salamat sa pagbisita mo, ha. Uulitin ko po sa inyong mga kapatid, ha. Ako po ay hindi nakikipagbartiran. Pinamimigay ko lang po ang aking mga saging. Kasi ayaw ko po makipagbartiran. Dati po ginagawa ko po yan. Sa ibang channel napasok po ako sa mga bartiran, nakikipagbartiran po ako. Ang sabi ni kapatid na Honey Girl, kasi sa caption ko daw nakalagay bartiran. Nagbabasa naman siguro si kapatid na Honey Girl. Isdaan, lapagan, bartiran, dikitan. Diba? Kung naiintindihan niya po. Opo, may naka-caption dun po na bartiran. Pero ako po ay hindi nakikipagbartiran, pinamimigay ko lang po. Malay mo may bisita po na pumasok sa akin sa live ko kung meron man po na marami pong alagad, pwede po siya makipagbartiran. Common sense lang po yun. Oras na. Alas 5? Mag-alas 5, 4:23 pa sa natabo nun. Oo, hindi na rin nga po siya bihira ko na rin po makita po si Ma'am Alice na mag-LS. Parang ako rin po. Bihira na po ako mag-LS. Minsan sa isang buwan, mga 3 beses lang ata ako mag-LS. Kasi nakakatamad na rin talaga mag-LS. Pagkatapos, puro na lang po ako upload ng video. Regular videos na lang po ang ginagawa ko. Mega love shout out your prince. Maraming salamat sa pagbisita mo, kapatid. Meron ka na po moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid na your prince. Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Isang mapagpalang linggo po sa atin lahat at happy Sunday! Siguro nakapagsimba na po ang lahat. God bless sa atin lahat mga kapatid. Manipis yung ganto niya, oh. Kaya yan nalalaglag. Kanina nga hindi.
Roda. Nakita ko si Mambo. Nagko sa may madayan. Maitim. Umitim yung mukha. Hindi na ko mataba. Mataba siya ngayon. Pero dala lang sa roda. Boy, ito. Minsan yung 10. Hindi ba naman dito pa ako? Dito pinapakain yung minsan sabaw, minsan tuyo. Naka-live ako, wag kang tatawag. Ano ka ba? Mega love shout out sa inyo mga kapatid. Maraming salamat po at happy Sunday sa atin lahat. Kapatid na your prince, ako po ay hindi nakikipagbartiran. Bibigyan na lang po kita at ibibigay ko na lang po sa iyo. Baka may mga bisita po tayo diyan na gusto makipagbartiran po sa iyo. Pwede ka po sa kanila makipagbartiran. Ako po ay magbibigay na lang po sa iyo. Hindi ko po ibabartir sa iyo. Bibigyan po kita ng 3 na ayuda magkakaibang cellphone. 3 ayuda po ibibigay ko sa iyo kapatid na your prince plus ang aking main channel. Ayan pong monitor ko, main channel ko po yan. Ibibigay ko din po yan sa iyo pag end ko po ng live ko. Sigurado, legit, totoo, hindi budol, fresh from the farm, na ibibigay ko po yan sa iyo na aking main channel. Tatlo po, bali 4 ibibigay ko sa iyo kasama ang aking main. Hindi ko po ibabartir, ibibigay ko lang po. Lahat po na ibibigay ko sa iyo, lalagyan ko po ng pangalan ko sa dulo. Babakasan ko po at ilalagay ko po ang aking pangalan sa dulo. Ay. Lalagyan ko po ng pangalan ko kapatid, your prince sa dulo para alam mo pong galing sa akin. Unang bigay kapatid na your prince. Unang bigay, dikit kalimbang all, may bakas. Ay, kalimbang all natin. Ayan, kalimbang all. Unang bigay natapos pang yung short video. May bakas po yan kapatid na your prince. Red J, ano? Reds from YouTube. Pangalawang bigay kapatid na your prince, ididikit kalimbang ko po.
Ay, ko, ginoo. Nabot ako ng kuan. Okay. Okay. Yan, pangalawang bigay po kapatid na Your Prince. Ayan, nakikita mo po. May bakas din po ako niyan. Nakalagay po ang aking pangalan sa dulo. Pangatlong bigay sa iyo kapatid na Your Prince. Babakasan ko lang po ha, para lahat po alam mo. Pangatlong bigay kapatid na Your Prince. Hintayin mo na lang po ang aking main channel ha. Kung di pa tayo magkadikitan po sa aking main channel. Iyan po ang aking monitor, yan po ang aking main channel. Pag end ko po, ibibigay ko po yan sa iyo kapatid. Huwag ka po mag-alala, sigurado po yan. Guys, may nakapin po tayo sa taas ha. Baka gusto nyo pong bisitahin naman ang nakapin sa taas. Ayan po si Melvin Vlog. Nagle-live streamer na rin po yan, na road to grade 3 pa lang po ang bahay niya, pero live streamer na rin po yan. Iwanan nyo lang po ng bakas at ilagay nyo pang aking pangalan sa dulo. Babalikan po kayo niyan. Bibigyan din po kayo niyan ng 4. Sige po, Ma'am The Motivation Collective. Maraming salamat po sa pagbisita. Guys, may nakapin po tayo sa taas. Pabisita na rin naman po. Iwanan nyo lang po ng bakas. Lagay nyo po pangalan sa dulo. Live streamer din po yan. At kung kayo po ay live streamer na rin at monetize channel na, nagpapalipad po yan. May moderator ka na po, Reds from YouTube. Maraming salamat sa patamsa kapatid. Your Prince ang main mo. Oh, yan na Reds. Kasi yun na nakita ko, Reds eh. Reds from YouTube. Guys, may nakapin po tayo sa taas. Baka gusto nyo pong bisitahin na nakapin sa taas. Isa rin po yan na live streamer at nagpapamember din po yan at nagpapalipad. Masipag po yan. Baka gusto nyo pong dikitan, iwanan nyo lang po ng bakas, lagay nyo po ng pangalan ko sa dulo. Mabait po yan na tao na yan. Baka gusto nyo lang pong bisitahin ng nakapin sa taas. Ay, na lang kape. Kape tayo guys.
Ano pa nga nito? Mas masiga pa. Salamat po kapatid na Your Prince. Huwag ka po mag-alala, live streamer din po yan si kapatid na Melvin Vlog. At meron din po yan na pinamimigay, hindi po niya binabarter. Mabait po yan. Kung mga live streamer din po kayo, masipag po yan magpalipad. Lagyan mo lang po ng baka sa dulo, iwan mo po pangalan ko para alam niya pong galing ka dito sa bahay ko. Member ko po yan at super chatter ko po yan. Napakasipag ng taong yan. Hindi pa nga expire ang kanyang membership sa akin. Nag-upgrade agad siya. Minsan sa isang araw, nagpapalipad yan once na nag-live ka. Sa akin nga, nakapagpalipad niya ng 1K eh. Opo kapatid na Your Prince. Napakasipag po niya ng taong yan. Road to grade 3 pa lang, grade 3 pa lang yan, pero nagsisikap. Kasi ako po nagturo diyan mag-YouTube. Ako rin po nagturo sa kanya mag-live stream. Wala naman po siyang alam sa pag-YouTube. Tinuruan ko po siya through video call. Kung paano po gawin yung channel niya, paano mag-edit ng video, paano mag-upload ng video. Tinulungan ko po siya. Kaya po, napakabait po niyan. Legit po yan, mga kapatid. Napaka-legit niyan. Nagsisikap din na para mamoni na rin ang kanyang bahay. Kaya kahit mababa po pang kanyang bilang, ang kanyang subscriber, nagla-live stream na po yan. Nagsa-silent, nagla-live. Load lang po kasi yan. Isa-isang oras lang ang kanyang live. Jobens Vlog, mega love shout out sa iyo kapatid na Jobens Vlog. Meron ka na pong moderator kapatid na Jobens Vlog. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kung may bagong upload ka bang video, upcoming LS, or premiere, pwede mo na pong ibaba kapatid. Salamat guys sa inyong mga patamsak at sa inyong pagbisita sa akin live sa hapong ito. Happy Sunday po sa atin lahat at God bless. Oy, basag mo to. Kapatid na basag mo to, ikaw po ay isang monetized channel na rin. Hindi ko po skip ang iyong harang ha. Nasa harang mo po ako. Kapatid na Jobens Vlog, dana daw po sa iyo si Your Prince. Kapatid na Jobens, may nakapin po tayo sa taas sa si Melvin Vlog po. Baka pwede mo naman pong bisitahin. Isa po yan na super chatter ko at isa pong member ko. Mag-iwan ka lang po ng bakas, ilagay mo lang po ang aking pangalan sa dulo para alam niya pong galing ka dito sa akin. Panonoorin ko po ang iyong palabas 1 to 3 minutes bago po ako mag-iiwan ng bakas at magdidikit kalimbang. Pagsasabay-sabayin ko na po ang tatlo, kapatid na basag mo to or Jobens Vlog. Ibibigay ko lang po sa iyo tatlo, kapatid na Jobens Vlog.
Lahat po lalagyan ko po ng bakas at iiwanan ko po ng pangalan ko sa dulo para alam mo pong galing sa akin ang ibinigay ko pong 3. Magkakaibang cellphone po yan, hindi po yan iisang cellphone lang ang pinanggagalingan. Kung ayan nakikita mo, unang cellphone, pangalawang cellphone, pangatlong cellphone, plus ang aking monitor. Hindi ko po i-skip ang harap mo kapatid na basag mo to ha, sayang din naman kasi. Ayan kapatid na basag mo to. Almost 2 minutes na po ako sa iyo kapatid na basag mo to. Mag-iiwan na po ako ng bakas. Kapatid na basag mo to, unang-unang bigay po, kung nakikita mo po sa monitor ko, may bakas po ako yan, ididikit kalimbang ko po yan. Makikita mo naman po kapatid kung may nadagdag o wala. At may bakas po yan, nakalagay po ang aking pangalan sa dulo, unang bigay po kapatid. Lahat po yan lalagyan ko ng bakas para alam mo po. Reggie Dan daw po sa iyo kapatid, sabi ni kapatid na Jobins Vlog. Salamat kapatid na Jobins Vlog or basag mo to sa pagdikit mo po sa nakapin kay Melvin Vlog. Huwag ka po mag-alala, live streamer din po yan, babalikan ka po niyan. Lagyan mo lang po ng pangalan ko sa dulo ang yung bakas at para alam niyo pong galing ka sa akin dito. Legit po yan si Melvin Vlog. Ako po ang nagturo niyan, gumawa ng kanyang channel at ako po ang nagturo sa kanya paano mag-edit, paano maggawa ng video at paano mag-upload. Ako po ang nagturo sa kanya para matuto naman po siya mag-vlog. Kaya alam na alam ko pong legit yan, wag po kayo mag-alala dyan once na dinikitan nyo po yan. Lagyan nyo lang po na pangalan ko sa dulo para alam nyo po. At live streamer din po yan. Kung kayo po ay live streamer din, napakasipag po niyan magpa-super chat, magpa-member. Pangalawang bigay kapatid na Jobins Vlog, ididikit kalimbang ko po sa iyo. May bakas din po yan ha. Lahat po yan, tulad ng sinabi ko, lahat po may bakas. Yan. Pangatlong bigay kapatid na Jobins, ayan, ididikit kalimbang ko na po, may bakas din yan.
Pangatlong bigay, kapatid na Jobins. Salamat, kapatid na Jobins, sa iyong pagbisita at sa iyong patamsak. Ano to? Firefly plus 2 Kuya Host. Salamat, kapatid na Firefly. Salamat sa iyong pagbisita, kapatid na Firefly. Bibigyan din po kita ng moderator kahit alam kong kay kapatid kang kay kapatid na your prince. Mega love shout out sa atin lahat, guys. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Isang mapagpalang linggo po sa atin lahat. Guys, huwag niyo pong kalimutan na nakapin sa taas. Baka naman. At si host, huwag pong kalimutan na tamsakan. Tamsak lang kayo, sapat na. Huwag mong ano to? Ano to? Huwag mong itigil ang laban. 3 Kuya Host. Salamat, kapatid na your prince. Salamat sa iyong mga paayuda. Mike Mix TV, hello to 20 available ko. Guys, baka gusto nyo pong makipagbartira, nandyan po si Mike Mix TV, hello. 20 daw po ang 20 daw po ang kanyang available. Baka gusto nyo pong makipagbartiran, kapatid, mga kapatid. May moderator ka na. Ba't parang nawalan ka ng moderator? Radin, ano daw to? Kapatid na Radin, meron ka na pong moderator. Pwede ka na rin po magbaba ng iyong bahay. Guys, may nakapin po tayo sa taas. Baka gusto nyo pong bisitahin. At sa gusto pong makipagbartiran dyan, kanina ka pa, bossing. Oo, kanina pa. Kapatid na Chin Masahe Vlog, balikan mo po to si Juan. Dinikitan ka po nito ni Jobins Vlog at ni Your Prince. Balikan mo po siya. Total nandiyan ka naman lang, dinikitan ka po nila, may bakas naman ata sila, tingnan mo kung may nagbakas sila sa iyo at balikan mo na lang sila. Radin Arfadia. Tolits plus 3 Kuya. Maraming salamat, kapatid na Your Prince. Guys, may nakapin po tayo sa taas. Nandyan po si Melvin Vlog. At nandyan na rin nga po siya. Ayan po, nandyan na sa baba. Lagyan nyo lang po ng bakas at iwanan po ng pangalan ko sa dulo para alam po na galing kayo rito sa akin. Guys,
Ano ba sasabihin ko? Nakalimutan ko sasabihin ko. O, totoo nga. Mega love shoutout nga po pala sa atin lahat at sa iyo Chin Masaista, mega love shoutout. Maraming salamat sa iyong patamsak at sa iyong pagpasok sa aking live. Maraming salamat sa atin lahat, guys. Happy Sunday. Sige, sikyo dan hindo antangan italbo naman ini. Balikan mo to si your friends at saka si Jobins Vlog. Tingnan mo kung nagbaka siya sa iyo. Silang dalawa sa iyo. Balikan mo kasi nagdikit sila sa iyo. Kunik-kunikus daw. Radin Arfadea, nandito po ako sa bahay mo. Kung nakakaintindi ka ng Tagalog, basta ito po. Ayan. Radin Arfadea, unang-unang bigay ko po sa iyo kapatid, panonoorin ko lang pong iyong bahay. Ilang minutes ba to? 3 minutes and 27 seconds. Diyos, makatakot talaga. Ang klase na makang aragi-agi ka niyo. Talagang Radin Arfadea, pangalawang bigay po to sa iyo ha. Para yung ko pong pinanonood, para nakikita mo po. Magkakaibang cellphone po yan ha. Panoorin ko lang po. Bago ko po ako magdidikit kalimbang at mag-iwan ng bakas. Hindi ko alam kung nakakaintindi ka po ng Tagalog ha. Kasi iba po ang nakikita kong lingwaheng sulat sa iyong title. Unang-unang bigay po sa iyo kapatid na Radin Arfadea. Dikit kalimbang all, kapatid na Radin. Pangalawang bigay po sa iyo kapatid na Radin. Kapatid na Radin, pangalawang bigay po. Dikit kalimbang all. Mike Makes TV. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Jobins Vlog. Baka di nyo pa po kadikitan si kapatid na Jobins Vlog. Ayan po, pwede po kayo makipagbartiran dyan kay Mike's Makes TV. Ay, hindi pala. Kay kapatid na Jobins pala to. Ayaw kong bartiran, lagas lang. Afterwards. Tama. Si kapatid na Honey Girl TV. Pumasok yun dito sa akin.
Makikipagbartiran daw. Akala niya daw may bartiran dito. Kasi nga nakalagay nga naman sa kuwang ko ay bartiran. Kapatid na Radin Arpadea, pangatlong bigay ko po sa iyo, kapatid na Radin. Panonoorin ko lang po muna ang iyong video bago ko po ako magdidikit kalimbang ha. Iiwanan ko po ng bakas, lalagyan ko po ng bakas ng pangalan ko sa dulo. Guys, patamsak naman daw po ng binamang bahay ni kapatid na Mike Mix TV. Guys, may nakapin po tayo sa taas, si Melvin Vlog po. Baka di nyo pa po kaibigan, pabisita naman po guys. Nandiyan naman po siya, babalikan naman po kayo niyan agad. Napaka-legit po yan, isa pong super chatter ko po at isang member ko po. Super chatter ko na, member ko pa. Kapatid na Radin Arpadea, pangatlong bigay ko po sa iyo. Almost 3 minutes na po. Ayan po, nakikita mo naman. Ayan, nakikita mo naman po. Dikit kalimbang all, kapatid na Radin Arpadea. Dikit kalimbang all, salamat. Kapatid na Mike, binigyan na ba kita? Para hindi pa kita nabibigyan. Hindi pa nga, kapatid na Mike. Kapatid na Mike, nandito pa ako sa bahay mo ha. Ayan po kapatid na Mike's. Mike's. Di ba ang ganda Mike's? 1,000.11k subscriber ka po. Nandito pa ako ha. Ito pa unang cellphone na ibibigay ko sa iyo. Ayan po, nakikita mo. Nakita mo, Vivo. Ayan. Nakita mo naman, ito naman po, Vivo naman po uli. Pero mas malaki yung Vivo. Pangalawa po yan, ibibigay ko po sa iyo. Ito naman po, ayan, nakita mo naman po. Pangatlong ibibigay ko po sa iyo, kapatid na Mike's Mix TV. Di pa pala kita nabibigyan. Panonoorin ko lang po, kapatid na Mike ha. Taga Cavite ka ba? Ang talabahan ni Boss Iner Part 2. Taga Cavite ka ba, kapatid na Mike? Kasi may talaba eh. 4 minutes po ang iyong video. Panonoorin ko po ito ng 1 to 3 minutes, kapatid na Mike sa. Guys, pa-dikit naman po sa nakapin po sa taas si Melvin Vlog guys. Napaka-legit po yan, napaka-supportive pong member po yan at super chatter. Lagyan nyo lang po ng bakas, iwan nyo po lagyan po ng pangalan sa dulo para alam nyo po na galing kayo dito sa akin. Pare-pare ang mga editor natin ha. Pare-pare tayo may watermark. Ako minsan ini-edit ko sa CapCut para walang watermark. Kung lalagyan ko ng music background, doon ko sa KineMaster ko kunin yung music background, pero walang video lang siya. Para makuha ko lang yung music video, yung background music. Kasi doon walang CPR ang background music sa KineMaster. Kaya karamihan ng edit ko ngayon puro nasa CapCut, walang watermark.
Kapatid na Mike's Max TV, unang bigay po sa iyo. Nag-iwan na po ako ng bakas. Patapos na po ang iyong video. Unang bigay, Dikit Kalimbang All, may bakas. May pangalan ko po sa dulo. Pangalawa pong bigay, kapatid. Magbabakas lang po ako. Pangalawang bigay ha, kapatid na Mike. Salamat Melvin sa iyong palipad uli. Maraming salamat. Salamat Melvin. Konting-konti na lang. Melvin. Konting-konti na lang. Kaya punuin mo na. Punuin mo na Melvin. $18 na lang. Kapatid na Mike, pangatlong bigay ko po sa iyo ha. Magdidikit kalimbang po ako, may bakas din po yan. Pangatlong bigay po sa iyo kapatid na Mike. Makikita mo po yan kapatid na Mike, lahat po ako may bakas at may pangalan ko sa dulo. Salamat Melvin sa iyong palipad naman dyan. Salamat. Melvin na daw po. Oy, salamat Melvin. Salamat sa pangalawang pa super chat. Di ba? Sabi ko na po sa inyo mga kapatid, dikitan nyo po yan si Melvin Vlog. Nagpapa-member po yan once po kayo ay monetize channel na or nagpapa-super chat po yan. Road to grade 3 pa lang po ang bahay niyan pero napakasipag po yan magpa-member at na magpa-super chat, magpa-super sticker. Salamat Melvin. Buhay Musika, mega love shout out. Nagbaba po ng base si kapatid na Buhay Musika. Guys, may nakasabit po sa dulo ha. May nakapin po tayo. Padikit naman po kay Melvin Vlog. Ayan pong nagpakulay na po yan. Ayan po si Melvin Vlog. Kung kayo po ay monetize channel na, pwede din po yan sa inyo magpa-super chat or magpa-member. Oy, konti na lang ang kulang nito ni Buhay Musika. Buhay Musika, nandito po ako sa bahay mo ha. Guys, huwag nyo naman pong kalimutan. Tamsakan po ang live ko guys. At ang nakapin po natin sa taas, pakibisita naman po. Napaka-legit po yan. Ayan pong nagpapakulay na yan po. Ayan po si Melvin Vlog. Kung kayo po ay monetize channel na rin, pwede po magpa-member yan sa inyo at magpa-super chat, magpa-super sticker. Nandito po ako sa bahay mo kapatid na Buhay Musika. Ayan, panonoorin ko lang po ang iyong bahay. Nakikita mo po. Lalagyan ko po ng bakas. Lalagay ko po ang aking pangalan sa dulo. Salamat Melvin sa iyong mga palipad. Mega love shout out sa iyo kapatid na Beth Borneo. Mega love shout out sa iyo kapatid na Beth Borneo.
Meron ka na pong moderator. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid na Beth Borneo. Happy Sunday po sa atin lahat, mga kapatid. Maraming salamat. Ba't pa napupunta ako rito? Kaloka. Kapatid na Buhay Musika, unang-unang bigay ko po sa iyo, Dikit Kalimbang All, may bakas po ako at may pangalan ko sa dulo. Unang bigay po sa iyo, kapatid Buhay Musika. Salamat uli, Melvin Vlog, sa iyong pakulay. Salamat. Rain, mega love shout out, Rain. Salamat, Melvin. Salamat. Salamat sa palipad, Melvin. Mega love shout out sa iyo, Rain. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator, kapatid na Rain. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid. Kapatid na Mike, kapatid na Buhay Musika, pangalawang bigay ko po sa iyo, nakailang minutes na ba? 3 minutes, kapatid na Buhay Musika. Ayan, naka 3 minutes. Pangalawang bigay po sa iyo, Dikit Kalimbang All, may bakas, may pangalan ko po sa dulo. Ayan. Guys, lahat pong binibigay ko po sa inyo, puro legit yan ha, magkakaibang cellphone po yan. Hindi po yan iisang cellphone. Ayan, Dikit Kalimbang All ha, Buhay Musika. At lahat pong ibinigay ko po sa inyo, mga kapatid, puro po yan may bakas. Buhay Musika daan, guys. May nakapin po tayo sa taas. Ayan po si Melvin Vlog. Baka naman po gusto nyo pong bisitahin ang kanyang bahay, mga kapatid. Pabisita naman po. Napaka-legit po yan. Ayan po ay aking member at ayan po ang aking super chatter. Ayan pong nakikita nyo nagpapakulay dyan, nagpapalipad po dyan. Ayan po si Melvin Vlog. Guys, 10 daw po available na kapatid na Rain. Baka gusto nyo pong makipagbartiran dyan. Pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay, si kapatid na Rain. Nasaan ka na, kapatid na Mike? Buhay Musika. Kapatid na Buhay Musika ha. 9:58 na ngayon. Dalawa pong binigay ko sa iyo, kaya nag 9:58 na po. Magbibigay po ako sa iyo ng isa, 9:59 na po. Pangatlong bigay ko to sa iyo ha, kapatid na Buhay Musika. Yan. Guys, pabisita naman po ng nakapin sa taas, guys. Yan po ang akin member at ang akin pong super chat. Yan po yung nagpapakulay po ngayon dyan. Napaka-legit po niyan. Pwede rin po kayo bigyan niya ng 3 o 4. Ni kapatid na Melvin Vlog, guys. May nakapin po tayo sa taas. Road to grade 2 pa lang po. Road to grade 3 pa lang po yan.
Buhay Musika, pangatlong bigay po sa iyo, pang 959. Isa na lang, 956 ka na, 960 ka na. Pangatlong bigay sa iyo, kapatid na Buhay Musika, 959. Kapatid na Buhay Musika. Guys, babisita naman po ng nakapin sa taas, guys. Ano to? Rory Channel, mega love shoutout sa iyo, Rory Channel. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid na Rory Channel. Guys, may nakapin po tayo sa taas, babisita naman po. Ang aking pong member, ang aking super chatter na si Melvin Vlog, guys. Pabisita naman, guys. Maluoy, maawa. Ano daw? Ano to? Di maka, ano ta? Di makan lili, master. Rory Channel. Ano ba to? Ano to? Mantap Saki Kawa. Ako eh. I know you're my friend Rory Channel, you are not a Filipino. But I just give you 3 bananas. This is the one. I just give you banana. I just leave a comment, then I put my name in the comment section, my friend Rory Channel. If you want to see my comment in your comment section, you just see my name. O, diba? English pa more. Okay, my friend, Rory Channel, this is the one I give you 1 bananas. Like and subscribe, bell all, my friend, Rory Channel. Goy. Wala na nga tayong alam sa pag-i-English, mag-i-English pa. Aldrin E, Bet Borneo, dan tamsak sa'yo. Sabi ni kapatid na Aldrin E, thank you host, Indonesia. Yes, my friend Rory Channel, you are from Indonesia. I have a friend from Indonesia, I think, Bosca. My friend Bosca from Indonesia, if I'm not mistaken, from Bosca team. Guys, may nakapin po tayo sa taas. Pakibisita naman po ang nakapin sa taas, si Melvin Vlog, guys. Rory Channel, this is the second one I just gave you. Second bananas, my friend, or second subscriber I give you, then I put my I just leave a comment, then I put my name in my last comment section. In the comment section pala, in the last comment section. Ano kaya yun? Okay, Rory Channel, this is the second one I give you.
Salamat Melvin Vlog sa iyong palipad uli. Maraming salamat. Sana all. Sana all laging ganyan para mapuno ko ng aking sweldo. Salamat Melvin sa palipad mo uli. Okay, Ginoo. Nakarain na ako kay Melvin Vlog, guys. Guys, pabisita naman po sa bahay ni Melvin Vlog. Ayan pong nakapin, guys. Nomed ano to? Nomed maligalig tamsak. Hala, sige, English pa. O nga eh. Nomed maligalig, meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid. Guys, pabisita naman po ng nakapin sa taas. Guys, please. Rory Channel, this is the third one I just gave you. Naiinip na si Ethan. Vampire TV, mega love shout out sa iyo, kapatid. Ako, bahala dyan. Salamat Melvin Vlog. Vampire TV, meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Salamat. My friend Rory Channel, this is the third one I just gave you. Bell all, my friend. Thank you, my friend Rory Channel. Rock na this. Salamat, kapatid na Vampire. Okay, papalitan natin ang iyong nakapin. Sabi mo eh. Ayan na, nakapin na. Guys, pabisita naman po ng nakapin. Sa taas, ayan po si Melvin Vlog, guys. Pabisita naman po, pakalimbang, padikit, at mag-iwan lang po ng bakas. Sure po yan na magbabalik sa inyo, mga kapatid. 100% po yan na magbabalik sa inyo. Nagbaba po ng bahay si kapatid na buhay musika, guys. Guys, pabisita naman po ng bahay ni Melvin Vlog. Ayan pong nakapin sa taas. Ang aking pong member at ang aking masipag na super chatter, guys. Pabisita naman po, guys. Kung kayo po ay live streamer at kayo rin po ay monetize channel na, sure po yan na magbabalik sa inyo at magpapalipad, magpapamember po sa inyo. Sino ba to si Vampire Channel? Oy, parang familiar to sa akin. Parang familiar to sa akin, si Vampire TV. Kung di ako nagkakamali sa iniisip ko siya to. Mega love shout out sa inyo sa mga dati kong kaibigan, lalong-lalo na kay Rainy Rio, kay Lisel Ramirez, kay Tatay Diboy Vlog, kay Romel. Oh, kay Romel Kaiwan, mega love shout out sa iyo, pare koy.
Kumusta ka na? Kay Mamila Prime, mega love shoutout. Kay Katum Goods, mega love shoutout sa inyo. Kay Abot Kamay TV, mega love shoutout sa mga dati kong mga member, sa mga dati kong kaibigan, mga lahat yan na nasa ibang bansa. Mega love sardine sa inyong lahat. Isang mapagpalang hapon sa iyo at ganoon din pala sa iyo Tuning TV, JR Abiliano, ganoon din kay Digin Channel, mega love shoutout. Kay Ma'am Joy Piamonte, at kay Mary Ann Vlog Unggoy, mega love shoutout sa inyo, sa mga dati kong member at mga dati kong kaibigan. Ano ba talaga ang ipipin ko? Ayan guys, may nakapin po tayo sa tasa. Pabisita naman po mga kapatid. Mega love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat guys. Guys, nagbaba po ng bahay si Buhay Musika. Baka di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po mga kapatid ng bahay ni Buhay Musika. Legit din po yan. Bagong kaibigan, bagong bisita at bagong kakilala. Fresh from the farm. Legit. Saan ba yung premiere ko? Wala ang aking premiere. Guys, baka gusto nyo pong tamsakan ng aking premiere. Ayan pong ibababa ni Rick Uragon TV. Ayan po ang aking premiere. Patamsak naman guys sa aking premiere. Baka naman, tamsak lang kay host. Nomid, maligalig, mega love shoutout sa iyo kapatid na Nomid. Baba ka po ng bahay mo kapatid na Nomid. Para bisitahin ko pang yung bahay at mabigyan kita ng 3 ayuda, legit, fresh from the farm, organic na organic. Guys, pabisita naman po, patamsak naman po ng aking binabang premiere. Ayan pong binaba ni Rick Uragon TV. Premiere ko po yan mga kapatid. Baka naman. At pabisita na rin po ng nakapin sa taas. Ayan po si Melvin Vlog guys. Ang aking bagong member at ang aking legit na kaibigan at ang napakasipag na super chatter at super duper. Charot. Bisitahin mo nga bahay mo, Nobid. Tama. Only God can judge me. Tama ka kapatid na Nomid. Main channel mo to kapatid na Nomid? Kapatid na Nomid, main channel mo? Blind Spot Channel. Hi po din sa iyo kapatid. Isang mapagpalang linggo sa iyo kapatid na Blind Spot. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay kapatid. Kapatid na Nomid, main channel mo po ba yan? Guys, pabisita naman po sa nakapin at patamsak na rin po guys. Tamsak lang po kay host. Sapat na. Hindi nasagot si kapatid na Nomid. Oy, 533. Blind Spot Channel, nandito pa ako sa bahay mo ha.
Bibigyan kita ng 3 kapatid na blind spot. Lahat po na ibibigay ko sa iyo, dikit kalimbang all, at maglalagay po ako ng bakas. Ilalagay ko rin po ang aking pangalan sa dulo para alam mo po kapatid na blind spot channel, galing po sa akin. Pakibisita na lang po ang nakapin sa taas. Ayan po si Melvin Vlog. Bibigyan ka rin po niya ni Melvin Vlog ng kahit 3 or 4. Walang anuman kapatid na blind spot. Pabisita na lang ng nakapin sa taas kapatid na blind spot. Iwanan mo lang na bakas, ilagay mo pangalan ko sa dulo. Nandyan lang si Melvin Vlog. Kapalilipad pa lang po sa akin yan ng 4 na sunod. Panonoorin ko lang to kapatid na blind spot ha, ang iyong bahay. Ilang minutes ba to? 4 minutes and 51 seconds. Kahit mga 3 minutes. Go to channel ako sa iyo ha, kapatid na blind spot ha. Baka magtaka ka. Wala kang binabang bahay pero nakapasok ako sa bahay mo. Pabisita na lang kapatid na blind spot ng bahay ni Melvin Vlog. Ayan na nakapin sa taas. Ito kapatid na blind spot ha. Nakikita mo ang likod ng unang ibibigay ko sa iyo. Ayan. Unang-unang bigay ko sa iyo yan. Pero panonoorin ko po ng 3 minutes. Pangalawang ibibigay ko sa iyo. Ayan din po ang likod ng cellphone. At ayan, nakikita mo. Nagpi-play. At ito ang pangatlong ibibigay ko sa iyo. At nagpi-play din po kapatid na blind spot ha. Lahat po yan, 3 papasok sa'yo. Lahat po yan may bakas ko at pangalan ko sa dulo. Goy, Ginoo. Sama na. Kakatuwa naman. Yan kapatid na blind spot channel, unang-unang bigay ko po sa iyo. 3 minutes na po kapatid na blind spot. Unang-unang bigay po sa iyo. Dikit kalimbang, may bakas na po yan na iniwan ako. May pangalan ko po sa dula. Sa dula. Unang bigay po kapatid na blind spot channel. Dikit kalimbang all. Tingnan mo na lang, may papasok po sa iyo dyan. Para sure, tingnan mo agad. Ayan kapatid na blind spot, 2 minutes na po, almost 2 minutes na. Ayan, nakikita mo. Magdidikit kalimbang na po ako sa iyo. May bakas na rin po yan. Yan, dikit kalimbang all, may bakas. Nakalagay ang pangalan ko para sigurado na alam mong galing sa akin.
Pangatlong bigay sa iyo, kapatid na Blind Spot Channel. Ilang minutes ba ako nakapanood sa iyo? 4 minutes, kulang na lang ng 31 seconds. Yan ha, baka sabihin mo niyan, linuloko kita, nakikita mo. May bakas na yan, dikit kalimbang. Dikit kalimbang all, may bakas yan. Salamat, kapatid na Blind Spot. Basahin mo mga komento sa iyo. Walang ano mga kapatid na Blind Spot. Kapatid na Blind Spot, pabisita naman po na nakapin sa taas. Ayan po si Melvin Vlog. Walang ano mga kapatid na Blind Spot. Tayo-tayo rin lang naman magtutulungan ng mga small YouTuber. Wala naman iba na magtutulungan, tayo lang naman. Yung mga malalaking bahay na dyan ay hindi sure. Sino ito pumasok? Mega love shoutout sa atin guys at happy Sunday sa atin lahat. Trishan Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Trishan Vlog. Happy Sunday sa atin lahat. Meron ka na pong moderator, kapatid na Trishan Vlog. Guys, pabisita naman po ng nakapin sa taas. At yung binabang bahay ni Rick Uragon TV, yan po ay aking premiere guys. Baka gusto niyo naman pong tamsakan ng aking premiere. Maawa naman kayo guys sa aking premiere. Baka naman gusto niyo bisitahin. Ayan pong binaba ni Rick Uragon TV. Bala ka dyan, Trishan Vlog. Joke. Saglit lang kapatid na Trishan Vlog. Kapatid na Trishan Vlog, baka gusto mo naman dikitan yung nakapin sa taas. Sige na, mamaya na hapon tabi. Tabi. Maray na hapon tabi. Ryan Soul Vlog. Uy, kumusta Manoy Ryan? Kumusta Manoy Ryan, ang aking kababayan na Bicolano? Kumusta ang mga kapwa ko Bicolano, mga kapwa kong Uragon, at mga kapwa ko small YouTuber. Isang mapagpalang hapon sa atin lahat at Yahoo! God bless! Kumusta Manoy Ryan? Dakulao ng arong mo gayud Manoy. Sana all. Jesus marisip. Ano na ni Manoy Ryan? Talay na nakakaali digde. Gari naman sa kuya mo ni Ryan den na nakakaabot sa 3,000 per minute na naarog kaan. Ang yari. Guys, pabisita naman po na nakapin sa taas. Ayan po si Melvin Vlog, ang aking member at ang aking super chatter. Kung kayo po ay monetize channel na, bisitahin nyo po ang bahay niyan. Sure po yan, legit na magbibisita sa inyo, magpapalipad, magpapamember. Sa akin po, nakaapat siyang palipad ngayon. Daay pa garing halangkaw na harum ko. Sus ako nga ni mo ni Ryan din na nag-alangkaw ang arum ko, din na nga nag-abot sa 3,000. Oh. Alo yun nuno na dapat nasa 4,000 na kaugat na baga para sisira. Nasaan na ba si Kwan? Lumayas na si Trishan Vlog oh. Oy, 76, 77, 78, 79. Isas, Ginoo. Konting-konti na lang to, oh, si Trishan Vlog, oh. Kaso umalis ka eh, bahala ka dyan. Ayudahan kita, wala ka naman dito. Kumusta naman ni Ryan? Maray kapag mo ni Ryan, dakulao ng sweldo mo. Sana all. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Buhay Musika. Baka di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman guys. Padikit, pakalimbang all. Napakabait po, napaka-legit.
Hindi ko lang po mapalitan si Melvin Vlog sa nakapin sa taas. Gagawa na nga pong nakakahiya naman po. Nakaapat na palipad siya sa akin. At tinutulungan ko po talaga yan si Melvin Vlog kasi gawa na pong ako po ang nagturo dyan sa kanya na gumawa ng YouTube channel at mag-edit at mag-upload ng video at maggawa ng title ng mga description. Ako po talaga ang nagpursige na magkaroon po siya ng channel. Tinuruan ko po siya through video call. Kaya masipag din po siya sa akin magpalipad. Halos siya na makakapuno ng aking threshold. Si Melvin Vlog. Siguro nasa 3K. Nasa 3K na po siguro ang napalipad sa akin. Kaya guys, promise, bisitahin nyo po ang bahay niya. Kaibiganin nyo po yan si Melvin Vlog. Napakasipag po niya magpalipad. Hindi po kayo magsisisi pag naging member nyo po yan si Melvin Vlog, guys. Tapos nalobot ako, no? Daldal ako ng daldal. Lubat na pala ako. Wala naman nag-electric pan, eh. Wow daw, wow. Eh di wow. Sabi mo eh di wow. Oh, Diyos ko, delikado na naman to na lumipad ang aking hirap nang walang yan ba mahaba? Mahaba ba to? Ilang percent na lang ba ako? Kung kumakain, no? Diyos ko po, una mo masira mo na sa baw. Ginibo kung sa mga asin tubig. Isos, Marisi, kawawa naman. Palobat na nga ako. Palobat na si ako. Sana wag masipa na naman. Woo! Saan ang uupang lalaki? Ayaw nila ng babae. Kamu bakla ako. Kunwari pa sila. Nako. Nako. Bakit may babae dyan? Ayaw nilang talisin. Kasi malaki rin pakinapang nila. Dan, kaya nila sinitan pa, oh.
Dahil, tibad sa mga akin ng mga Alam mo yan, sino sige. nga tali kong mga sinilas. Hindi ka magsinirilas? Tapos Sige. ka na. Wait pa. Oh. Mega love shout out sa Enduman Gabo. Siring man sa imo tabi Manoy Ryan, mega love shout out sa imo. Oh, saan ang bahay mo? Kumusta na po kayo? Emma Name Mix Vlog, mega love shout out din sa iyo. Kumusta rin sa iyo kapatid na Emma Name Mix Vlog? What's up? Mega love shout out sa atin lahat. Isang mapagpalang linggo po sa atin at happy Sunday. God bless. Nakapagsimba na po ba lahat? Guys, baba po kayo na inyong mga bahay. Baka gusto nyo pong magbaba at baka gusto nyo pong bisitahin na nakapin sa taas. Pabisita naman guys ng aking member na si Melvin Vlog. Oo nga, ganun pa rin ang buhay natin. Tsaga-tsaga lang. Ako bibira na rin ako mag-live. Ano ka? Mali ka dyan sa iilig kang... Salamat guys sa inyong mga patamsak. Salamat sa inyong mga pagbisita sa akin. Speaker ang paano ko kakaan? Ito masayang an. Kunwari, may condenser kita. Ayan, oh. Guys, may condenser ako. May mic ako, hindi ko nagagamit. Yan. Diba? Oh. Hindi ko ginagamit.
Mag-pindot ka. Tit. Mag-pindot ng tulong pindot. Ay, isa-isa na. Tama na kayo ini. Tama na lang. Guys, maraming salamat po guys sa pagbisita nyo po sa akin. Tama na po ang aking oras. Isang mapagpalang linggo po sa atin lahat. Maraming salamat sa mga bumisita sa akin live sa hapon na to, ito sa linggong to. Maraming salamat po. At sa iyo Melvin Vlog, mega love shout out sa iyo. Maraming salamat sa iyong mga palipad sa akin or pa kulay. Isang mapagpalang linggo sa atin lahat at mag-end na po tayo guys. Bye-bye. God bless. Buka.